palagi ako gagamit yung mga kain. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Diba? Matipid na. Susudagin. Ayaw, tarakang na ako. Marami ko meron. Bali ba tatagupan? Ha? Oo. Nangyari? Boss. Kuyari? Sige to. Aga tayo ba yung likod? Sige. Tigap. Kung tigap tahan mo mo. Kala ko kung pumunta sa bahay. Sige ko pala. Sige to. Dito ko ha. Sabi yung tete. Nakakaw si Tete. Wala. May sinan sa'yo si Boss. Ha? May sinan sa'yo. Ano? Hyper. Ano? Tingin ko. Yung ano, magawa ng YouTube ka. Saan? Isinend ka? Thank you sa'yo, no? Oo, ano yun? Location ka na yan? Ay, ano yung sa ano yung sa Watermark? Still. Still. Sa nag-send din sa ano siya?
Napanood mo yung ano, Phantom Gabi? Si Iyakin nandoon. Trillanes. Oo, tatawa ako eh. Kasi ko talaga si Duterte, pero lahat ng Duterte eh. Wala, di man nila mapapakulong. Alam mo usitin ni Trillanes. Diyan ay kayo maglinis talaga, di ba? Kayo talaga maglinis kayo. Dahil sa parang gusto mong magkali ng chemical sa iyo, Alex. Gawat. Wala ko ba? Kami na ano akong Chris, mama ko na po may wala ko. May wala. Hindi ba? Baging. Bawa. Kung hindi ka rin. Bawa sige. Tagalog hindi. Sige. Okay, ba? Wala mo kayo.
Malakas na reference. Malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamit dito. Mga kalaki. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Malakas na reference. Malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamit dito. Mga kalaki. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah.
calcium po pang blood still. I love you, girl. Uy, Pito, oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Yuri, may tatanong ako. Ha? Di ba gumagawa ka ng revision plan? Oo. Di ba yung ibang revision plan, kapag na-revision mo sila, may nakalagay na pangalan na yung owner? Oo. Pwede bang kapag gagawa ka ng revision plan, yung nalaguyang may-ari na yung ilalagay mo? Oo, yung... Wala si may-ari na to. Hindi, ipapatransfer na eh. Oo. Kaso, kapalitan na to. Oo, papalitan na yun. oh. Pwede yan. Oo. Kahit na hindi pa nakadeclare yung pangalan niya dito. Ano po? Star bid lang, pwede, Oo. pwede to, di ba? Oo. Ha? Kilala mo? Hindi lang lang mo, no? Papalagay ng boy. Kilala. Look. Lo. Luma. Dali. Pari ano yung Kahit ano yung makakagmuhon. Alaya, ala. Baris. Pari ang lock na nito. Ano, test, ang lock na nito isang buo. Basta itong mga katuto. Yan, yan. Ako, lagay mo lang. Lalim sinabi na kaya ma'am, ay boss, naring redo tabong yung gahit ng timon. Ay, hapon ba? Oo, link na lang. Ito oras ko kasi bigay gisik. Ayun na tara, ayun na. Wah, real still. Ganyan kain. Kaya. Yan yung poultry. Natalmi na narelo. Pag-ibig na. Kasi yung mga market, kung sabi na siguro ma'am yan, nung namin bagay lang yun. Maka-plug na ako yun. May sabi natin mga pwede. Nasaan? Ito pa para. Gawin ko na gawin ng plan. Hindi ko na. Sabi yung ako, yung cadet. Cadet. Nakita ng kaya file. Ang ganda ng dati. Mga relo, kada dito. Ngayon ini para eh. After lunch. Sabi niya. Sabi mo na lang, Kuya Red, para din nila magdalaw yun. Nadalo para ng kapisa niya, no? Nagkita mo muna mamansin. Hindi. Ano, Pampanga. Pampanga. So wala tayong dalang muhon, chef. Talagyan ko lang siguro. Ano na gamit niya? Oh. Tugi ka kayo. Na, may kaya na lang, okay na lang. Ay, hindi. Doon sa Matirelo. Yeah. Yeah. Yung photo ko na doon sa kabilang ano, nasa kabilang. Pero ayun yung... Ayun siya. Ayan. Ayan siya. Tingnan mo na lang sa ano, i-project mo na lang sa computer para... Hello? Sir, good morning. Meron pa na rin yung information. Wow. Diba? Po, sir.
Para di ka na mahirapan pag... Meron tayong gawin ito. Wow, masaya. Wow. Masaya. Wow. Oo, sir. Kaya na yung kaya, Peter. Sakto, dapat ako pwede. Wow. Oh, sir. Wow, sir. Oh. Sige, sir. Oo. Kami ng bala. Okay. Tayo na ang One, two, three. Pagpunta na lang ako kita ko. Pero din dulo-dulo tayo. Ini ya. Ini kayo. Baka di tayo. Ako pa yung kailangan mo Kaya? lagi. Ama yan. Pre, yaman naman ni. Kasi Dulo ba na yan? Dulo. Dulo biyapi. Ganda ka lang. Kung binulo ko muna pa Si Wally, yan yung ito makapark. Yan yun eh. Wati ingin. T7 din. Oo. Tapos yun. Kailangan mo nag-init. Yan, Kabawit ang chat na lulog lang yung balay. Ganda naman natin yung munisipyo ba? Oo. Lalo kung hindi mo lagay tali eh. Sa kityan ng munisipyo. So, ganda. Ay, kaya gulo pala yun eh. Si Wally, ginita din na alam. Yung barangay, tangkere. Agpo siya mo. Ako yung barangay yun. Ako talaga tayo kung ano ngayon yung mga report. Lokamito. Kulod. Kulod yun. Ganyan po ang naging. Sama ko niyan. Huwag, punta lang tayo eh. Kasi, kailangan talaga ako sa pagiging natin yung munisipyo. Sabi yun, matatakas na ba sabi? Hoy, tangking San Simon. Yan po mo? Ano ko kata something mag-pwede. Yung sa San Simon, pwedeng pa ano? Yung San Simon kanina. Ito eh. Okay. Saan tet ka rin eh? Hindi ko alam kung saan wala Yan, yung mga budget. Ay, kaya mo budget. Saan mo? Eh? Yeah. Akin yung dali. Hindi ko alam kasi wala akong Sandali. Hindi ko alam kung Oo, sandali. i-zoom ko yun po. Yung Paul Pinin eh. Dalan yun eh. Highway niya. So, dali ng kaya. Saan yung kliyenta akin? Ine? Ano tayo mga i-send kaya yung driver. Wow. Sige. Inilelegalan niya. Sana lulot na yan. Kasalidya. Itong bakanting kain eh. Itang makalbog. Eh, ang dami yan. Eh, naman tayo sa magas. Kasi nandalan eh. Kaya din sa lagi ko na pag-comment ng planeta. Pwede ko lang i-minimize. Basta na, tabul niya kasi dito. Kaso lang. Lahat A, lahat B. Ito. Lahat C. ABC. Sige. Thank you, Kuya Red. ABC.
Tinita naman konti malapit eh. Ano naman kaya beta, Jeff? Chris, Po. Chris. mix kami mo. Okay. Wala ka naman makayang masakit dun eh. Uling kasi bariya naman yung gamitan kami. Hello. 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 Noon kayo? Nano? Nano, happy birthday. Oh. Noon kayo? Tumatang kay, katang bulot na rin ako sena. New Zealand. Okay? New Zealand naman. Antayo. Antay, Luis. Pakit mo ko. Pakit mo ko. Pakit mo ko. Aman, di ko yan. Hello. Hi, Ali. How are you? Want to play? Ali. Ah. Ali. Ali. O ba't kapaling ka din? Mandilo ka niyan yan, kabalot na. Mandilo. Ate, Yali. Yali. Enador naman. Ako, Yali. Ang tayo. Nasa Rizal. Ang talo. Oh? Yung asawa ko, mapagtulong pa rin sa Rizal. Ano ba? Kumamula kita rin ang asawa ko. Talaga, yakap mong papantuhay. Talaga ka na mag-teleport tayo. Lalaki na eh. Yo, diyan pala kaburi mo. Lalaki na rin talan nyo. Pilipino lang mo. Local. Oh, ito. Lalaki na eh. Ay, mga tuwara. Classmate mo na. Classmate mo rin. Ayan. Wala ko kaya. Cougar. Ay, wow, kaya na. Baliyan na lang. Classmate mo rin yan eh. Classmate mo na. Classmate mo na. Wala mo kay. Talagang ko naman hindi naman yan eh. Hot spring lang, hot spring o kayo? Oo? Oo? Wapin? Oo? Natiko pa ken? Uy, maka-headset yun. Oo, headset. Wala na all, maka-headset. Tapos sila. O pati may mag-waiting suit ma. Oo. O parang yung mag-isa lang yung tao kin eh. Bulatin mo yung mga tao dyan kapag dating shit yan.
kanina ka mabaiting suit. Patay! O na, nanalo ko ken. Puro spama ka ng gaya mo. Ah. Oh. Antay Ali. Antay Ali. Kumiya ko yan. Huwag na ako atang muli kasabi. O, huwag mo ay anak ako ne. Teka asangge. Oo, teka asangge. Minubal meron Ay, kasi yun. Kung pati ako magkari. Kung pati ako Marimla, mapali naman. Sabi mo Marimla, pakabitin si Gariken. Oo. Sabi mo Marimla, pakabitin si Damo, Marimla. At sila kaya magbabad. Magbabad kayo. Buat, sige, muling pa siya magkain na ka. So, haba ng bata ito. Oo. Gawalan eh. Kadigba mo lalo, masyas na ka. Oo. Siya yelo na ka. Baka makayang bago. Oo. Tama niyan. Makiabela rin ako niya. Ah. Ah. Walang batu kelo. Walang batu kelo. Awa. Nah. Ba, makuta na. Tsaka sinabi ng boss, magsapatos. Buwas sa pa. Pagobra kami. Di ba sa ba't mama yung anak ko? Kasi Naidyan, mama ko na kayo ni. So, ako magsalita na. Hindi, sige kaya. Hindi sumama si Brian. Yan. O sige, mag-picture ka pa akin. Wah. O sige, bye-bye. Bye-bye. O, enjoy. Ano, kita na? Ah, isa. Dami. Eh, naman niya kayo muna. Manyakay ka pa rin. Mga na kayo Well, still. Mga kaya siguro. 5. Ne. Pila lawa real still? Kaya si Balo na rin yung ganun eh. Bago ba tayo may bago? Wala ko sila Sinabi niya ang boss, pero mag-flat no rin to. Kaya nilot dito. O sige, okay. Kanya kay ba? Confirm ka niya kay ba? Pero tinakang Ano kasi maka-highlight? At yung maka-highlight, nung kita mo yung papasukot na. Tayo. Sinend mo ka na ako? Hey, hindi ko pala. Sige. Para yung tigyan test. Ay, mag-call. Sabi itong kain, patuloy, hindi ko rin lang. Sino ko yung mga charge ko? Lagyan ko na. Sige mo na Jack. Di balik na kaya? Pangasinan? Oh, Nag-alak. nag-iwabang sila daw gas. Oo. Sa amin eh. Sir. Gumamit sila eh. Eh, masyadong boy, masyadong mag-friend. Pwede pong nangyayari. Happy birthday. Pero sir. Birthday mo? Happy birthday. Thank you po. Sila si Tegray, happy birthday. Anong gusto mo? Yung naka-baby ni Sir? Wala na. Kaya ano, umuwi sila sa akin, sir, ah. Oy, Wala akong
sa ano, tita siya ko sa ano. Hindi, lalaki yun, lalaki. Mga kaibigan ni Harold. Na birthday fly. Hindi ko pala. Wala yan. May number mo sa sir live? Yan mo, 0918-985-1269. 985. 1269. Rika, ano ko ba? Sa daw siya nag-ibig. 0918-985. Mali yan. Alin, ang to? Ano yung magkain mo? Alin, magkaya na mo, automatic na mo. Ito yan. Yan. Kaya na, wala ka ng punto sa mga meeting eh. Sabi na, oh, ito mo kaya nga ito. Maka-highlight ka. Makatahid na kitang kahit mo. Kitang file mo. Ay, may pakipikit ang file mo. Makakabit na yun. Yan mo na yun. Matinda ng kaigat. Ay, mga pwesto na eh. Ito po ang ito. Mama, ito. Ito po. Ano, mag-drone ka to ba? At yun na drone ka. Oo. Ngunit kita may open. Track tayo. Eh, bali. Kami dito. Importante itang tayo. Katang... relo. No, kanya rin. Ito kaya rin kayo. Ito po ang need. Yan niya. Ano ba? Marilok yun. Yan. Pwede na. Itong So, control tamo ini yun. good ka na kayo eh. Wala yung control. Problema na yan. Control tamo yun eh. Eh, di layout tamo. Ano yung maka-highlight na lang naman? 1, 2. Hindi, bilugan mo lang. Yan. Yan. Sige. Ngayon. Kalwa-lwa yan. Kaya marap yan. Opo yan. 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 Kuha. Yan lang. Ano, ini mo yung sake. Kuha. Halin nung kailong. Kali, balo kayo tamak na yun eh. Sa lesin na yun. Halin yan. Kaya hindi ka pang kilob nung... Ayun. Wala yun. Tatlong lang points. Kaya tama. Ulahin. Kuha. Huwag ka mo. Nangyagaya pa rin kayo mga pulo sir para sigurado daw. Pinyari pa lang pinyari na ako. Ako. Ikaw mo, kahit open. Nano? Pilan mo? Mapulo kailangan sigurado para sigurado. Apulo. Apulo. Wah, Mon. Eh sir, guys, sapatos. Bili kayo. Wala yung sapatos. Magbuha kayo. Wala yung sapatos. Wala kaya biyak ng tayo.
Ballpen na ako. Mag-ballpen to. Ano po? Okay lang. Dito ko watch game. Na, Jason ko lang po. at isan mo pangene. Alas 7 nanay. May ako. Oh. Ano pa sa natin? Mga 7. Ay, 7:08. Baka Friday. Pati ang Friday bukas. Sa Rodriguez ang kay. 16, Sabado. Ang 10th. Very good. Very good. Tapos lang yun. Wala nang iba. Very good. Mga, at least, nung mabilisan ko, ating pangakit. At iba pang Atin niya pa sabihin yung MD. Kaya pala siya doon, at kung gano'n niya siya, kaya nag-bot. Laksan ba ano ulit? Tapos bata kasi, nung karakterin ko nga ng bot, nakakawali yung tikito. Tingin ko kasi yun na magkain. Alias mo kasi kagaling yung MD. At yung station, sabi, station. Wow, at yung station, nagkakagupit sa amin lang yung tayo. Rover. O tala, sapatos ni... May sa kaya sapatos? Ika? Boto. Eh boy, pag kaya gusto yung isang baterya, boy? Boy, ay, Alam ko talon kaya, no? Palaki pintuan na pag malis kayo agad. Isa lang yung pintuan na. Kahit na, basta ba minsan sino pumapasok bigla eh. Mas kami eh, ano, yung pala mag-iingi ng pera sa amin eh. Hindi na matataboy, nakapasok na. Ano ba, biglang soldater pala yung pumasok. Hindi naman kami. Boy, lock mo na, boy. Okay lang. Okay lang tumayo at mag-ano. Basta importante. Huwag papasok bigla. Boy, lock mo, boy. Wait na nga yun, sabi.
Sino may gusto? Ah. Oh. Pagmalakasan na reference. Pagmalakasan na reference. Uy! Lagi yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, pito oh! Ah, sino may gusto? Ah! Ah! Pagmalakasan na reference. Pagmalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, pito oh! Ah, sino may gusto? Ah! Oh! Guys! Guys, ikaw yan? Hindi. Ako, kayo rin. Kitang nagsipisan ka rin.
Sino may gusto? Ah. Ah. Alis mo na ako natin. Kung saan ako. Kaya mag-lock kayo ng pintuan, ano Harold ha, baka makalimutan, ano, biglang ulit ako minsan dito, minsan dito may tao lang sa loob dito ko. Mag-lock kayo ha. Oo. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Ah, sino may gusto? Ah. Ah.
Sino may gusto? Ah. Oh.
Ah, sino may gusto? Ah? Malaki yung gagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah? Pagmalakasan na reference. Pagmalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah? Ah?
Ah, sino may gusto? Ah, kapitan ka rin. Ganito na lang. Kung wala ka na reference. Kung wala ka na reference. Uy! Malaki ang gagamit niyo. Baka ay. Uy, Pito oh. Ah, sino may gusto? Ah? Ah? Kitang ka rin. Ganito na lang. Kung wala ka na reference. Kung wala ka na reference. Uy! Malaki ang gagamit niyo. Baka ay. Uy, Pito oh. Ah, sino may gusto? Ah? Ah?
Sino may gusto? Ah. Ah. Kitang nagsipasyal ka rin. Question na lang. Kung wala ka siya na reference. Kung wala ka siya na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh! Ah, sino may gusto? Ah! Ah! Kitang nagsipasyal ka rin. Question na lang. Kung wala ka siya na reference. Kung wala ka siya na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh! Ah, sino may gusto? Ah! Ah!
may gusto. Ah. Oh. Talaga. Itang kapitan ka rin. Yun na lang. Wala ka na reference. Wala ka na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, ito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Oh. Talaga. So, nandiyan na kayo sa labas? Kasi sa labas na ako. Dalangan. Okay po. Sino pa, sir? Pwede yan, ah. Itang kapitan ka rin. Yun na lang. Pag wala ka na reference. Pag wala ka na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Oh. Talaga. Itang kapitan ka rin. Yun na lang.
Sino may gusto? Ah. Kitang kapitan ka rin. Ang malakasan na reference. Ang malakasan na reference. Malaki yung gagamit yung mga kalaki. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Ang malakasan na reference. Ang malakasan na reference. Malaki yung gagamit yung mga kalaki. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Talaga. Wala. Balik pa dito. Jen! Ha? Kapitan ka rin. Yun na lang.
Malaki yung ginagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Pagmalakasan na reference. Pagmalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Pagmalakasan na reference. Pagmalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Talaga.
Hindi eh. Wah, yang binidyo mo, pinipuro siya kayo. Patsura na mo. Wow. Ako kuwapin, puros lang ako. Wah. May balik ko mo biso at kung saguling ko nan. Wah. O sige pare. Wah, thank you. Wah. O sige pare. Thank you. Ano? Okay, wala yung baril. Hello? Doon na kumakabit yung baril? Lamesa, ano kang lamesa? Sala. Hala, anong baril kayo ni? Nga? Multicab. O ba't yung balo? Kalat-kalat na rin kayo. Ini may gusto. Saan mo na beso? O, sala. Yung orange, pula yung orange. O, yung batas na. Ketang batas mo, ketang tayo. Isuhay na lang. Ini may gusto.
Ano ko ito? Ah, sino may Ito gusto? na yung may driver. Hindi. Kikipagpalitan ako para Ay, mga driver mo. kaya mga driver ko okay lang. Tawagin na lang ako.
Wala ka na reference. Wala ka na reference. Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Kung wala ka na reference. Kung wala ka na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah.
Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Kitang kapitan ka rin. Ganun na lang. Pagmalakasan na reference. Pagmalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah.
reference. Malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Malakas na reference. Malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah.
Malakas na reference. Malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, yun ang may gusto. Ah. Ah. Malakas na reference. Malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, yun ang may gusto. Ah. Ah.
ka rin. Yun na lang. Kung malakasan na reference. Kung malakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Nilagyan mo. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Kung malakasan na reference. Kung malakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Nilagyan mo. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Kung malakasan na reference. Kung malakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Nilagyan mo.
may gusto? Ah? Ah? Malaki yung gagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah? Ah? Malaki yung gagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah? Ah?
Oh, May isa-send ako sa yung mga PDF sa email. Pag-i-print na lang, pwede ba yan? kapit ko lahat. Sige, sige. Pag-print mo lang, ano lang yung short band paper na. Kasi i-send mo pa lang sa email ha. Kasi meron kasi net sa Viber na PDF din eh. Pala, i-send ko pala. Oh, sige, sige. Pero ito, yung mga i-print mo yan, parang ano sa kasi mga yan, parang mga last plan. Oh. Yung last plan na yan, yung last plan na yan, i-attach mo dun sa mga titles na nasa taas ng red cabinet ko. Okay, sige, sige. Pero mamaya ko na lang iutos sa'yo pag na-print mo na muna yung mga yan. Sige, sige. So, print mo na lahat. Okay, okay. Sino kasama mo dyan? Ako lang. Wala sila lahat. Pati si Harold. Ewan ko saan pumunta si Harold eh. Tapos si Brian. Sa bahay. Oh. Brian, inutusan ko na ito. Kung saan yun. Sina, ano, sina Dipitolis, saka sina Chris. Umalis din sila. Kaya ikaw lang maasahan ko sila. Sige, sige. Pero tingin ko maya-maya ng konti si Brian nandiyan na rin sa office. Sige, sige. So, pagtulungan nila lang. I-ready ko lang yung mga kailangan ko i-print. Sige. Darating kasi mamaya 2 o'clock. Yung kliyente, pipick upin yung mga titles na kayo mga gasgas na. Bawal sila. Saan lugar, anong lugar yung lahat ng nasa taas ng red cabinet? Hindi. Pag-usapan natin mamaya. Kasi print ko lang muna sige, hindi ko yung mga... Di ba sabi ko, pag-usapan mo muna kakalkalin at magkagulo yan, magkagulo-gulo. Sige. Basta ako magsasabi mamaya. Mag-ready ka na. Sige, sige. Okay, sige.
ano na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh! Ah, sino may gusto? Ah! Ah! Nilagyan. Kitang nagsipitat ka rin. Yun na lang. Kung wala ka na reference. Kung wala ka na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh! Ah, sino may gusto? Ah! Ah! Nilagyan.
Sino may gusto? Ah. Ah. Nilagyan. Kitang kapitan ka rin. Diyan na lang. Pumalakasan na reference. Pumalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito oh! Ah, sino may gusto? Ah! Ah! Nilagyan. Kitang kapitan ka rin. Diyan na lang. Pumalakasan na reference. Pumalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito oh! Ah, sino may gusto? Ah! Ah! Nilagyan.
Malaki ang gagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Sino may gusto? Kitang kapitan ka rin. Ba't na lang? Pagmalakasan na reference. Malakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Sino may gusto? Pagmalakasan na reference. Pagmalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit niyo. Mga kaibigan. Uy, dito oh. Sino may gusto?
Malaki yung gagamitin. Uy, dito oh. Sino may gusto? Ah. Ah. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Pangmalakasan na reference. Pangmalakasan na reference. Uy, dito oh. Sino may gusto? Ah. Ah. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Pangmalakasan na reference. Pangmalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamitin. Uy, dito oh. Sino may gusto? Ah. Ah.
Malaki yung gagamit niyo. Uy, dito oh. Ah, bike na. Ah. Ah. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Pagmalakasan na reference. Pagmalakasan na reference. Uy! Malaki malaki. Malaki. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Pagmalakasan na reference. Pagmalakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit niyo. Malaki niyo. Uy, dito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Talaga.
sila. Ha? Wala sila man eh. Ah, ini may ganda. Nakakay kong portion yung tol sa Ah, ini may ganda. No, we are happy. Send it to me. Wala ka na reference. Wala pa na. Malagyan ka nga bitin. May pito oh. Ah, ini may ganda. Tapos ang time of death, itang next year yan eh. So that time of death, gusto mo rin ang grandmother daw. Gusto mo kaya pa.
Malaking gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Sino may gusto? Ah. Ah. Malaking gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Sino may gusto? Ah. Ah.
Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, pito oh. Ah, sino may gusto? Ah. Ah. Tahan
Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Ah, yun ang may gusto. Ah. Ah. Talaga. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Malakasan na reference. Malakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Ah, yun ang may gusto. Ah. Ah. Talaga. Kitang kapitan ka rin. Yun na lang. Malakasan na reference. Malakasan na reference. Uy! Malaki yung gagamit yung mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Ah, yun ang may gusto. Ah. Ah. Talaga.
report. Next week na balik. Sana. Ito ba yung send nyo? Actually, yan dalawang lote yung question na rin, di ba? Ano eh? Dalawang lote. Dalawa pero yung Isang kami ito, pag pagitan ng dalawang ito, may dalawa siya eh. yung report na tapos na wala. Siyempre, papakita ko pa nga sa kanila ito eh. Kaso, Hindi, next week na. pero tuturo ko na sa inyo kung tama pa pero. Even may nagkandot na yan, ano po talaga? May marina eh. Ano yun talaga yung ano eh. Dahil talagang Pag umuwawa yung ano kung sasalita si Kalima, ginagawa niya talagang bastos eh. pero na, sa kaya ano eh. Priya, no, nabikon na eh. oh. Saan lang tama kasi? Nasabi rin, sige. Basta tama lang yung ano eh. Basta Nabikon eh, di ba? Kailangan mo sa mga big spot kaya kasi yung ano. Dami ng kabyan. Hindi pwede na masamasan eh. Hindi, musik. Dami rin rin yan. Tawa ako eh, para ako eh. Sabi ko, naku, yung ano yung US, medyo exciting pero mas exciting para sa Pilipinas. Pero ano, nakakaya ang Senate ngayon. Kung kita mo yan, nakakaya yung Senate ngayon para walang ginawa sa Congress eh. Okay, sa ano yun, napipad ko siya dito sa tumating. Sa panahon na mas magaling yung mga Congress, mas mayroon sila potential. Sana eh. Play safe sila. Florida Blanc, ayan. Sa pag babae, natras ko ng Duterte lang. Talagang lahat ng mga babaeng mahal sa kanya eh. Sinapas niya eh. Franz Castro, na ano. Ito yung ano eh, ito yung May ibang lote na rin. Sulit yan. pero sa tingin din. Sulit daw ang aeroplan ko eh. Yung nagpalit yung ilog at saka yung lote. Walang ilote ko eh. Yung mga ano eh, yung mga dati. Yung red, yung ano eh. Ito yung mga lumabas ito. Ito, yan. Yan, saka ito yung itong mga to. Hindi, hindi ka pwede ito lang. Yan, yan, yan. Paano yung... Ito yung isa eh, ito yung ano eh. Hindi, saan yung... Hindi ko masok eh. Sa Saan yung daan Sa nila? sa yan, kopya nila. Main road. Yan natin yung ano yun. Open ko yung ano yung... Yung kanina okay na. Oo, ano yun. Oriente Picture lang lang siya, hindi mo ano yung load eh. I-overlap mo yun. Hindi, pag dito kasi dito makikita mo yung view ng room talaga. Hindi ko pinahanap ko yung pagmuna yan. Yung sulig mismo. Yung sa likod na Central Elementary School yan. Yun ang iniwalay niya, okay na, lumabas. Ayun, no, sa isa elementary school, wala kung saan yun eh. Yeah,
Yan. Ito yung sulit. Hindi. Oo. Iniingaman mo, yan yung lote ko. Yan, to. Yan yung mga, ano, yung mga gusto ko dati. Ito, Tinutulungan mo yan, gasto. Yun o. Yan ang lote ko. Ito alam kong akin na. kung yan sa yan. Saka ito yung mga notices nandito. Ito wala na ito. Wala na yan. Oo. So, Ito alam ko, yun ang tira ko yan. oo. Kasi separate ni Joseph yan. Ay, kasi sabi ko. Ngayon yung susulit sa kabalena yung pinapaan ko. Yung dito. Hindi, balik tayo sa So, hindi. Ayun. Dito, paano ba ito? Paano akyat to? kaya ay, Walang. ito 15 lang. Nasaan? Sa public market yung dito yung yun ang akin. Ito, di ko alam. Hindi yung nagpalit eh, yan o. Tapos na ba ni Joseph to? Di ko pa alam eh. Kasi, O yan o. Namilitaw akin pa ito eh o. ito, Yung pirasong to akin yan eh. ito, itong sinasabi niya yan. Hmm. Okay. Tapos ito akin to. Yan. Kasi yan, okay. Yun ang pinapahanap ko yung report nintay sa akin. Sige, tanong ko sa kanya ito. Kasi itong tinraship ko ito kasi Hindi nakasya. okay lang muna ito eh, pero yun ang priority ko. Kasi yan ako tanong ko sa Yung hinihintay ng ano ng... Pwede ito nakasya pa kasi na sila yun eh. Sir. O sige. Ha? Sabi kasi na Monday eh. Sige. Friday. So, punta na ako ng Thursday. Baka nakalimutan niya. Sige, follow up ko eh. Sige, Red. Sige.
Eras. Malaki yung gagamit niyo. Bakay. Uy, dito oh. Sino may gusto? Hello, Angel Torres. Ah? Ano, okay lang. Akala ko yung naka-double park kanina sa inyo, yung pala, sa ibang tao pala. Okay. Kasi sa kanya, ha? Kitang ka rin. Yun na lang. Kung malakas na reference. Kung malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamit niyo. Bakay. Uy, dito oh. Sino may gusto? Ah? Kitang ka rin. Yun na lang. Kung malakas na reference. Kung malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamit niyo. Bakay. Uy, dito oh. Sino may gusto? Ah?
Malaki yung gagamitin. Mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Sino may gusto? Ah. Ah. Talaga. Itang simulan ka rin. Question na lang. Kung malakas na reference. Kung malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamitin. Mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Sino may gusto? Ah. Ah. Talaga. Itang simulan ka rin. Question na lang. Kung malakas na reference. Kung malakas na reference. Uy! Malaki yung gagamitin. Mga kaibigan. Uy, Pito, oh. Sino may gusto? Ah. Ah. Talaga.